Hello guys, ayan, nandito na naman tayo ngayon sa aming Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hello guys, ayan, nandito na naman tayo ngayon sa aming mga blender at juicer. Tara guys, samahan nyo ako. Guys, ipapakita ko sa inyo ang mga iba't ibang klase ng aming mga blender at saka mga juicer. Tara guys. Ayan guys, ang aming mga blender. Merong Kenwood, Molinix. Sa Kenwood, iba-iba yung yung sizes. Ayan. Wala na nga mas mabili yung yung Kenwood. Ayan. Meron siyang pang blender at saka meron siyang pang shopper. May dalawang kasamang pang chopper. Tsaka iba-iba rin siyang wattage. Pag mataas na wattage, mas maganda kasi mas malakas yung niya. Yung motor niya. Ayan. Dito naman yung mga Philips. Sa Philips naman iba-iba din ang design. Tsaka ito yung mga Black & Decker. Magkaparehas lang sila ng mga ng design, kaso lang yung kakaiba lang nila yung mga capacity nila, yung mga wattage ba. Meron dito glass, maganda ang glass kahit sa ice pwede mo siya magamit, malakasan para sa mga ice crusher. Ayan. Meron ding handy lang, pwede mo siya madala-dala. Meron ding mga Hamilton, yung malaki. In demand ito yung Lovable. Yan, kasi maganda yung quality ng Lovable. Iba-iba din yung sizes niya, iba-ibang wattage. Yan. Gayan, may 1,200 watts, merong 1,000. Ito naman 1,200 watts din. Merong 1,700. Itong 1,700 watts. Malaki siya. Ayan. Ito ang pinakamaliit nila, yung 400 watts. Compact siya. Juices. Ito mga juices. Ayan. Iba't ibang juices. Merong Black & Decker, Panasonic, Black & Decker, Hamilton, Molinix. Ayan, may Black & Decker din ang mga maliliit. Tsaka yung Kenwood naman yung sa taas. Pinakamaganda dito na quality is Kenwood at saka yung brown. Maganda to sa lahat na na fruits. Ayan. Ito naman guys yung mga maliliit na para sa juicer, yung mga sa lemon ba tsaka orange. Ayan. Iba-iba din klase.
merong Molinex, merong brown, ayan, Momex, protector at saka Philips. Mabilin tayong ano gusto, yung Molinex, maganda kasi iyan mo lang siya tapos ilagay yung ganun yung orange, yung juice niya ito na sa loob. Ayan, makalat ngayon kasi wala masyadong ano, wala masyadong tao ba, kaya makalat siya. Ayan, yan, magkatabi lang yung mga juicer at saka mga blender. Ayan guys, nasamahan ko na kayo sa ating pag ikot-ikot dito sa ating mga blender at juicer. Bukas naman guys ay sasamahan ko kayo sa ating kitchen machine, hand blender at saka mixer. Ikot ko kayo doon bukas guys. Thank you guys for watching and God bless all. Behind closed doors, I'm a fool for your love.